this place. Oh, hallelujah, Jesus, in Jesus' name. Sa kanyang pangalan, Lord, kundi Panginoon, pinasasalamatan po namin kayo, Lord, dahil sa kanyang buhay, na patuloy niyo siyang ginagamit, Lord, sa ministeryo, Panginoon, sa iyong lubasan. Dalangin po namin, Panginoon, na yung double portion of anointing, Panginoon, ay gawad mo sa kanyang labi, Lord. At lahat ng salitang lalabas sa kanyang bibig, Panginoon, ay maging pagpapala, Lord, ng bawat isang naririto, Panginoon. Lahat ng lalabas sa kanyang bibig, Lord, maging pagpapala. Oh, in Jesus' name, Panginoon. Hindi lang, Panginoon, pagpapala, kundi kagalingan, Panginoon, spiritual, Panginoon, kagalingan piskal, kagalingan emotional, oh Lord God. Maraming salamat po, Panginoon, dahil alam namin ang iyong lingkod na ito, Lord, ay dinako mo dito, Panginoon. Walang ibang plano ka, Panginoon, sa kanyang buhay, kundi, Panginoon, i-deliver, Panginoon, ang iyong banal na salita, oh Lord God. Maraming salamat po, gayon din, Panginoon, kay Pastor George Vicente, Panginoon, na patuloy mong ginagamit, Panginoon. Dalangin po namin na patuloy na kalakasan, kagalingan, Panginoon, sa kanyang buhay, O Lord God. Dalangin din po namin, Panginoon, sa kanyang pamilya, Lord, yung patuloy na pag-comfort, Panginoon, kung paano mo siya iningatan dito, Lord. Ganyan din sana, Panginoon, iniingatan kanyang mga mahal sa buhay, Panginoon. We also pray, Father, na patuloy na katalinuhan, Panginoon, karunungan kay Pastor Joe. Gamitin mo na tatayo sa harapan. Lord, sa mga mangunguna sa pag-aawitan, Lord. Sa tutugtog ng gitara, Panginoon. Dalangin po namin na i-anoint mo ang kanilang mga buhay, Lord. Pagpalain mo ang kanilang mga buhay spiritually, Lord. Pag makita ang kanilang kahinaan, Lord, bagkus ang iyong kaningningan, Panginoon, sa kanilang mga buhay ang makita, Lord, sa kanilang pag-aawitan at pagtutugtugan, Lord. Lord, i-bless mo nga po, Panginoon, ang gagawin namin pagpupuri at pagsamba sa iyo, Lord. Oh, hallelujah, Father. Maraming salamat po, Panginoon. We claim victory now, Father God, in Jesus' name. We claim victory now, in Jesus' name. Hallelujah, Jesus. We also pray, Father, sa bawat isang naririto, Lord, na dinako mo, Panginoon, ang mga pangyapak sa lugar na ito, Lord. Lord, ito hindi aksidente, Panginoon. Ito yung plano mo sa buhay ng bawat isa sa amin, Lord. Alam ko, Panginoon, nakikita mo ang kanilang mga puso sa lahat-lahat ng ginagawa mo sa aming buhay, Lord. Lord, be the controller, Father God. Be the programmer, Father God. Kailangan, Panginoon, ang may taas araw na ito, O Lord God. Walang ibang pangalan po aming pinupuri, Ama, kundi ang pangalang Jesus, O Lord God. Maraming salamat po, Ama. Selyuhan mo ang lugar na ito, Panginoon, ang iyong banal na dugo, O Lord God. At walang anumang, Panginoon, espiritu na hindi sa iyo na makapasok, O Lord God. And we review, Father God, espiritu ng antok, O Lord God. Espiritu ng pagkawalang maganang makinig, O Lord God. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name, we cast you out in this place, O Lord God. And right now, Father God, ibaba mo, Panginoon, yung espiritu ng pag-ibig, Lord. Espiritu ng kapayapaan, Panginoon, sa bawat isa. Espiritu ng kagalakan, O Lord God. Oh, hallelujah, Father. Maraming salamat po, Lord, sa iyong espiritu, Panginoon. Ang gawain mo ito, O Lord God. Maraming salamat po, Ama. Pinupuri ka po namin ang mga pinasasalamatan sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Ito po ang aming samot panalangin. Amen. Amen. Magandang umaga po sa mga bagong dating po. Thanks to Him and praise His name. For the Lord is good and His love endures forever. His faithful continues through all generations. So napakalinaw po sinabi. Shout for joy to the Lord, all the earth, and worship the Lord with gladness. Ay po, purihin daw po natin ang Panginoon ng may kagalakan. So, ni-encourage ko po ang bawat isa na sa gagawin po natin pagpupuri at pagsamba sa ating Panginoon. Bigay po natin yung the best. Pagtatrabaho nga po, di ba, minsan nakatatakbo tayo, ay palpas natin yung kamay, nakakayo po. So, ganun din po nawa sa Panginoon ang gawin natin. Nakahanda po ba ang bawat isa? Bigay yung ating the best para sa Panginoon. Amen. So, para sa Panginoon naman po ito, hindi po ito para sa ating mga katabi. So, huwag po nating tingnan yung nasa harapan, nasa likod, nasa gilid. Tingnan po natin yung magagawa po ng Panginoon sa ating buhay. Tayo po'y naniniwala na ang kanya pong banal na espiritu ay nandito sa ating kalagitnaan. Dahil sabi nga po sa kanyang salita, meron man pong dalawa o higit na nagkakatipon. Ay masaya, tayong lahat ay masaya, itaas ang kamay, kemot ang dewang, ay magtukiwas at tumakoy masaya, tayong lahat ay masaya, itaas ang kamay, kemot ang dewang, ikot-ikot at sumayaw, itaas ang kamay, kemot ang dewang, ikot-ikot at sumayaw.
pamay, ikemot ang dewa, umikot-ikot at sumayaw. Ikaw ay Kristiyano. Ikaw ay Kristiyano, ako ay Kristiyano, tayong lahat ay Kristiyano. Ikaw ay Kristiyano, ako ay Kristiyano, tayong lahat ay Kristiyano. Itaas ang kamay, ikemot ang dewa, umikot-ikot at sumayaw. Itaas ang God is great. The Lord our God is faithful, He never changes. The Lord our God is good, He never changes.
Father God. Oh, hallelujah, Lord God. Hallelujah. Glory, glory, glory. Thank you so much, oh God. Napakabuti mga po, Panginoon, sa bawat isa. Lord, salamat po, Panginoon, oh God, sa patuloy na pagkilos mo po, Panginoon, sa bawat isa. Salamat po, Panginoon, sa patuloy na kagalakan, Panginoon, na nararanasan namin, Panginoon, sa mga oras na ito, Panginoon. Yes, Father, oh God. Oh, hallelujah, Lord God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Glorify your name, oh God. Hallelujah. I long to see your presence. My soul will wait on you. Father, draw me nearer, draw me nearer in the beauty of your holiness. I will wait on you, Almighty God, in the beauty of your holiness. I will worship you, Almighty God, in the beauty of your holiness. You are holy. You are holy. Holy, Lord, there is none like you. You are holy, holy, glory to you alone. I'll sing your praises forever, deeper in love with you. Yes, Lord. Hallelujah. Here in your courts where I close to your throne, I found where I belong. You are holy. Holy, holy, Lord, there is none like you. You are holy, holy, glory to you alone. I sing your praises forever, deeper in love with you. Here in your thoughts, I found where I belong. Let's sing once again. Holy, holy, Lord, there is none like you. You are holy, holy, I'll sing your praises forever, deeper in love with you. Here in your courts where I'm close to your throne, I found where I belong. For the last time, you are holy. You are holy, holy, Lord, there is none like you. You are holy, holy, glory to you alone. I'll sing your praise. Binigay po sa atin ng ating Panginoon, sabi nga po sa John 3:16, For God so loved the world, He gave His only begotten Son, for those who believe will not perish, but have an everlasting life. Kali po ng Bible yun, hindi po sa yun. So, maraming salamat po sa Panginoon dahil ako po talagang masaya po na curse. So that we need already, remember, we've already tied with God. So that
Lord will be blessing, will be continued. Well, when we think about the blessing is money. Well, one of blessing is money, but one of blessing is health. One of blessing is other many resources. Without money, include money, there are many blessing paths. Some people are rich, but because of sickness, he is not happy. Why? Well, blessing is many parts. Okay, there's money, there's a well healthy, but his wife or husband is very bad. So they are not happy also. As a human being, we have many parts we need to be the situation of blessing. When we stand upon blessing, we need many parts. I mean, Lord, lead, take protection, all the part for my blessed situation. Blessed situation. Well, when we have a mistake like Abraham, the other people will be cursed and problems. So, blessed people must be stand upon where? The faithing place. Okay? Okay, raise your hand once again. I am blessing people. I am blessing people. I am blessing man. I am blessing man. I am blessing woman. I am blessing woman. I am blessing woman. I am blessing woman. I am blessing man. I am blessing man. You are blessing people. You are blessing people. You are blessing man. You are blessing You man. are blessing woman. You are blessing woman. You are blessing man. Our voice, our thinking and saying, pray all the times to connect with God in our working place. Many people say, oh, because this is not church, I will not pray. No, in your house. And I will pray the Lord because you forgive my sins. Thank you, Lord. If you pray that way, Lord will give you more blessings. Thank you, Lord, because of your grace. I am happy this time, even I am sick. Lord will comfort me. Because of I am weak. Because of I am poor. Because of my heart. You need more pray. You need more near with God. Okay? Not only money. Not only something good. But any surround of my life. Any surround of my life. Any condition of my situation. Any situation of my heart. We can all the time pray to Lord. Thank you, Lord, because of grace, I am here. Because of not grace, I have no money. Because of not grace, I am sick. No. Even I am sick. Napakasimple po ng mensahe. Palad po tayo dahil nandito tayo sa Korea. Maybe iba po sa atin, mayaman. But mostly, napunta po tayo dito para magtrabaho. So, napalad po tayo dahil dinala po tayo ng Panginoon dito para makarinig po ng kanyang banal na salita. So, yun po ang magandang plano sa atin ng Panginoon. Yung pong marinig natin at tayo po ay sumampalataya sa kanyang magagawa sa ating buhay. Ngayon po ba? So, ganun po kasimple kumilos ang Panginoon. So, marami po ngayon marami pong bagong mga kapatid po na ngayon lang nakadalo dito. Pagtaas nga po yung kamay nung ngayon lang po nakabisita po natin, invited po. Ngayon lang po nakadalo dito. Amen. So, talagang marami po, no? So, purihin po ang Panginoon. Kakaroon lang po tayo ng ngayon lang po kayo naka-attend sa ganitong klase ng gawain. Sa Full Gospel Christian Ministry. So, amen. Kakaroon lang po tayo konting pakilala. Kayo po ay naka-attend sa New Life Church Full Gospel Christian Ministry. It just means that Full Gospel po, purong Biblia lang po ang ating pag-aaralan. Wala pong dagdag, walang bawas. Dahil sabi po dito sa Bible, sa aklat po ng Revelation 22, chapter 18. I warn everyone who hears the word of prophecy of this book. If anyone adds anything to them, God will add to him the plagues described in this book.
And if anyone take words away from this book of prophecy, God will take away from his share in the tree of life and in the holy city, which are described in this book. So, ibig sabihin po, puro Bible lang po ang pag-aaral natin dito. Wala pong dagdag, walang bawas. Dahil nakasulat po dito, yung sumpa na sino man daw po yung magbawas. Na nakasulat dito, babawas po sa pagpapala. So, we are born again. Sabi po, baka po paglabas natin, kayo galing, nag-born again kami. Parang nag-born again kami, no? Hindi po natin kailangan mag-born again. Ang kailangan po natin mag-born again to see the kingdom of God. Dahil yun po ang sabi sa Bible. Yun po ang sabi dito sa Bible. Sabi po nagsilang po ito. Magkakaroon lang po tayong pagkakilala. Sa pagdaling po yung pagkakataon dahil madali po tayong bisita. Sabi po dito sa John 3:3 po. Sabi po dito sa John 3:3, ang Panginoon po Jesus ang nagsasalita dito, I tell you the truth, no one can see the kingdom of God unless he is born again. Hindi po natin kailangan pumasok ulit sa sinapupunan po ng ating magulang. Kailangan lang po, isilang daw po tayo muli sa Espiritu at katotohanan. So sabi po ng Bible na, kung nga po muli, purong Biblia lang po ang ating pag-uusapan dito. Ano lang po yung nakalagay dito, yun lang po ang maririnig. At yun lang po ang ituturo. So yun lang po, mga kapatid, kailangan lang po sumampalataya po tayo ng ating Diyos ay buhay. Siya po ang magpagbibigay sa atin ng salvation po. So kailangan po natin ay salvation and true relation. Sabi po, religion is good, but as far as salvation is concerned, religion is irrelevant. So ang kailangan po natin yung tunay na relation sa Panginoon po. Ngayon po ba? Maliwanag po. So, purihin po ang Panginoon. Yun po ang church na natin niyo po. Full gospel po, Christian ministry. Pag-aaralan lang po dito is purong Biblia lang po. Yan po, sabi po sa John 3:16, nakasulat po dyan, for love, so love the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. Yan po ang sabi na talaga po napakabuti ng Panginoon. Nag-iisa po niya anak, binigay po sa atin para kung sino man daw po sumampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Praise the Lord. So, continue our service today. Dapat po tayo sa testimony portion po. Mga pinagpala kong anak ng Diyos na gusto mag-testify about the goodness of our Lord. You are welcome here. Sa harapan po. Open po itong harapan na mag-testify po ng kabutihan ng anybody. Pagpapalang po yung gaya po sa atin ng Panginoon. Amen. Gutom na po ba? Gutom na po. No? Galing, gusto naman po tayo spiritually. So wala pong bibigay ng totoo. Tuloy-tuloy na po ulit tayo. Dalawa po tayo sa next page sa our service. Po yung paborito ng Kristiyano. Kung oras po ng pagbibigay. Amen po ba? Paborito po ba natin to? Amen. So, muli po, sabi po dito sa Hebreo. Amen. Amen po, Panginoon. So, buksan po natin yung ating mga Bible sa aklat po ng Mark. I'm sorry po. Mark chapter 12 verses 41 through 44. Hindi pa, buksan po natin yung mga Bible. Bago po tayo magbigay ng ating mga kaloob sa ating Panginoon. Buksan po natin yung aklat po ng Mark chapter 12 verses 41 through 44. Jesus sat down opposite the place where the offerings were put and watched the crowd putting their money into the temple treasury.
Many rich people threw in large amount, but the poor widow came and put in 2 very small copper coins, worth only a fraction of a penny. Calling his disciples to him, Jesus said, I tell you the truth, this poor widow was put more into the treasury than all the others. They all gave out of their wealth, but she, out of her poverty, put in everything, all she had to live on. Sabi po ng Panginoon, hindi po siya tumitingin sa laki po ng halaga na ibibigay po natin sa gawain po niya. Sabi po dito sa Bible, yung daw pong babaeng balo, nagbigay daw po ng 2 kusing katumbas lang daw po nung isang pera. Ngunit yun lang daw po yung pera nung babae na balo, hindi daw po yun ang pera niya. Binigay pa po niya sa gawain ng Panginoon. Hindi po nakita ng ating Panginoong Jesus yung pong mayayaman na nagbigay ng malalaking halaga, pero bahagi lamang daw po yun nung kanilang kinikita or hindi po nila kailangan. Bahagi lang daw po nung hindi nila kailangan. So tayo po ay magbibigay ngayon sa Panginoon. Thanksgiving as we offer unto you the sacrifices of joy. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. I ask Pastor George to pray for As we the offer unto you the sacrifices of joy. Okay, thank you, Lord. This time we pray for those who are offering their hand. We will bless. Because you are blessed, they are offer in their life. They think this money is very important for their life, but because of grace, they offer this money and Titus. Lord, bless them, give them to chance more, safely live in this land, in their life too, on the earth. Lord, give them more prosperous, like Abraham, like Daniel, because you will bless them. Thank you. Pray in the name of Jesus. Amen. Sige po, palakpakan po natin yung Panginoon. So, dadako po tayo sa announcement. Any other announcement? Yun po mamaya po, after po ng benediction, child dedication. For two people here, your blessing is there, isn't it? So please join, continue this place worship with them. Okay? You are not guests. You are owner of this place of God. Okay? Continue join here, please. Yeah. Salamat po sa Panginoon. So, I don't po very much welcome talaga sa lugar na ito. Hindi lang po ako nagsasabi. Very much welcome po ang bawat isa to worship and to praise our Lord Jesus Christ. Amen po. So, wala po announcement, Sir George. Ilan po, child dedication po. After then, si Brother Nelson, Sister Lalena po, magsasabi mamaya kung saan po yung reception. Then, pwede pong tumayo ang bawat isa. Let's all stand in front of the Lord. Then, maaari po, maghawak-hawak po tayo kamay. Ulitin po natin. God's so good. And after this, the benediction of God is so good. He's so good to me. God answers prayer. God answers prayer. God answers
grace of our Lord Jesus Christ and the blessed communion of the Holy Spirit be with us now and forever. Amen. Everybody say, Amen. You may be seated. Sa harapan mo. Ito po ay ang regalo po ng Panginoon kina Brother Nelson at saka si Sister Marlene po si Charlene. And we believe na kaloob ng Panginoon ito dahil kung hindi po kaloob ng Panginoon ay wala po silang naging bunga. But we thank God because they recognize na si Charlene po ay gusto po nilang ihandog para sa Panginoon. Kaya kung naalala niyo po pang kapatid, si Samuel po na talagang ang kanyang ina po ay talagang inandog po nila sa Panginoon. Kaya ang gagawin po natin is lahat po ng mga ninong po at mga ninang po ay ipatong po natin yung mga kamay po natin. Lalapit po tayo sa oras na ito. Just maalaala po nila, Lord, that they can support him, O God, her Lord, sa lahat ng mga bagay po, Panginoon. We thank you, Father. Pasa mo. Sa kabila. Hindi, andyan na yan eh. Smile! Tingin dito, ano ba yan? Andre, tingin dito, yan. Parang hindi ka marunong magbasa ng bata. Wala ko yung anak. Kapag hindi yung basis niya, magkakala. Anong sabi? Thank you. Who's next?